Hello everyone! Today ang lulutuin natin ay ginataang crab na may kalabasa at malunggay. As usual, uumpisahan natin lahat to sa paggisa ng bawang sa ating mantika. Tapos ilalagay na kaagad natin dito ang ating maligat na kalabasa. Maganda yung ating kalabasa. And then, i-add lang natin yung ating crab na na-boil ko na siya para luto na siya kaagad. Kasi madali lang maluto yung kalabasa natin. Tapos, ayan na, may red na green pepper. Lagyan tayo ng konting asukal. At ang ating coconut milk. Hindi ko na po siya naipakita kanina. Hindi ko na video na naglagay po ako ng 1 teaspoon of patis. Para po medyo may alat yung ating ginataan. At eto na po siya. Actually, sobrang ready na rin siya. Lalagyan na natin yung ating mga dahon ng malunggay po. Very healthy siya. Since yung crab, hindi po natin siya kinoconsider masyado as healthy food, kaya paminsan-minsan lang ho natin ito lulutuin. Ready na po ito. Kulang na lang po yung ating kanin. So, kumuha na tayo ng ating kanin at simulan na natin ang ating pananghalian. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell. Maraming salamat and stay safe.